So yan guys, magkakape muna kami oh. Yun oh. Oh, dahil muna kami ng Tim Hortons. Saan lang? Dadaan lang. Ayan, pagkasunduan na dumaan muna. So may plano tayo mamaya na mag-unbox ng ano, nabili natin. So, kakape muna. Pasok na tayo. Guys, grabe lamig sa labas. Ayan, namumulan na agad oh. So magkakape muna kami. Mamaya mag-unbox ako ng nabili natin na ano, na oh, taga-Canada oh. Oh, ayun pa oh. Mga taga-Canada daw. Yun oh. Yun yung Canada. Mga taga-Canada oh. Ano natin, nabili yung laptop. Dahil nga sa gutom, tapos gusto magkape, dahil napakalamig talaga. Negative 22 sa labas. So, ano tayo, Tim Hortons. Nawala na yun. Kuha tayo ng clip oh. Design. Dahil nakabili na napakagandang ano, salamin no. Pinagmamalaki na. Cheers! May pinakawaling vlog na natin siguro sa ditong taon. So, cheers! Ayan! Yan, ganyan. Look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape. I don't wanna beg. Wish I could erase it, make your heart believe, but I'm a bad liar. Bad liar. Now you know. Now you know I'm a bad liar, bad liar. Now you know you're free to go. Lakad ng may ngiti, dala ang pangarap para sa pamilya. Laban lang, hindi sumusuko, sa bawat hakbang, sa bawat galaw. Sa vlog ko makikita ang kwento ng buhay. Fairfax TV, buhay Canada, OFW life, work, travel, sayas. Tara sabay tayong mangarap at mag-enjoy. Hello guys, welcome back to our channel at ngayon po ay i-unbox natin, papakita namin sa inyo ang ating nabili na Dell Inspiron 15. Ito yung nabili natin kung napanood nyo itong video natin na to na ating nakuha sa may Best Buy sa may Brandon. So watch out lang po kayo at malalaman ninyo if it's worth it ba pang gaming, worth it ba siya pang editor kung kayo ay content creator, or worth it ba siya para sa mga student na mas affordable ba siya at mas kapag-pakinabang. So watch out nilang po yan, i-unbox natin at sasagutin natin yung mga yan mamaya after this video. So watch out lang and enjoy! So yan guys, we're gonna unbox Dell Inspiron 15 with a carbon black noir color. Ang model niya ay 3530. Ito ay may display na 15.6 inch FHD touchscreen. So may performance Intel Core i5 na siya, 133 SD graphics and 8GB memory, 512GB SSD na may UHD graphics. Okay, sa software naman ay ito ay Windows 11. When you buy this guys, ang Dell i15, this includes laptop and charger only. Ito po guys is basic review lamang po na kung okay ba siya sa mga students, sa mga office works, sa mga Zoom meetings, sa mga magawin nating daily life driver natin, or sa mga basic editing.
And if it's good for the gaming laptop, sa mga advanced editing, sa mga DaVinci Resolve. O guys, dito makikita natin yung fan vent dito sa may likod na maririnig natin yan pag nag-play na yung kanyang fan, lalo na pag umiinit na. So yan, buksan natin and i-check natin. Ayan. So yan, tingnan natin. At this side guys, meron siyang SD card slot, USB-A, ang headphone connector, ayan. This side naman, sa kabilang side naman, power supply is HDMI connector, USB-A, and then USB-C sa kabila. Okay, so yan ang kanyang max resolution is 1920 by 1080. May 15.6 inch na makikita nating slim bezel and then black mirror color. It says that all system tested, it's 14% faster only on its benchmark, processor below average. The graphic test is 2D and 3D is not good for gaming and engineering software, so it works only on basic editing like CapCut PC. And I have not tried it sa DaVinci Resolve or sa Premiere Pro. It's not really highly recommended. So it says no alt mode po siya guys, means only works with one monitor. So if you want more monitor, if you want, you can use a docking station to connect more than one monitor. Sa iba na gusto talaga ang mga widescreen, so if you want, you can connect it with DisplayLink Manager software para po malaki ang screen natin at double monitor tayo. I'm a soldier, motherfucker, and I put that on my mama and them. Heard them talking reckless, they don't really want a problem then. Tell them wakey, wakey when I drop another bomb again. Blessing holy water, but be sinking when it's time to swim. Finish with the trauma, bring the dollars in. And it says dito guys, your computer can run CapCut smoothly. Kaya yan, sinubukan nga naman natin. Kaya yan, sinubukan natin siyang ma-install and then kung smooth nga ba. At napakaganda po ng ating editing. So, hindi siya mabagal, lalo't bago pa rin naman siya. So, it runs smoothly talaga. Who gon' tell him no? How you supposed to win when this melanin is criminal? Rapping cause Lieutenant. At shout out guys ating kasama sa ating pagbili ng laptop na in-unbox natin at pagkape dito sa my Tim Hortons, Mr. Edward Gamutin and Mr. Mark Mendoza and Kuya Marlon Pasagde. At sa Pizarro family yung vendor namin.
At kung umabot kayo sa part na to, pakicomment naman po kung saan kayong banda nanonood, saan man sa mundo, kung saan ba umabot yung video natin ngayon. At happy holidays sa lahat ng mga high life workers, sa mga taga-meat plant. Mabuhay kayong lahat. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless us all. Everybody selling dreams, wonder why they selling that. And thanks for watching, guys. I hope you enjoyed our video. And I hope you consider subscribe to our channel and hit the notification bell for more updates. Like and share. And see you po sa ating susunod pang mga video. Till next time!